Wow guys, ang dami. Oh. Yan. Ang ganda pala eh pag ganyan eh. Makakaan sa lugaya. Sa dami guys. Baka hindi namin mapitas laka. Sige. Ubusin mo lahat yan. Mga lalaki ito. Lima. Hello guys, ayan magandang araw. Ayan nandito kami sa Oriental Mindoro. Ayan mag-harvest tayo ulit ng rambutan at saka lanchones. Ayan, first time ko mag-harvest dahil nung nakaraan di ako nakasama. So ayan, may mga kasamang mga ano, charara. Mga, sila daw yung mag-aakyat. Secure yung mga bulsa nyo. Balaw. Kaliit ng bulsa mo. Maliit ang bulsa, wala tayo. Let's go! Kapin-kapin na ako! Nagalaway na. Tara na, magkape na tayo. Sige, oh, may tindahan tayo dito guys. Oh, bili na kayo. May ano doon ang tiya, binila kong kwan. Yung ano, spawn. Peanut butter. May spawn tayo. Ha? At saan na? Siyempre guys, kasama din natin Team KMA. Ayan sila mga busy. At ang kanilang Busy na agad sila. Busy. Si Ate Tere. Kayo pala yung nasa kwan kanina eh. Sabi ko na sila eh. Kalamig kano. Oh, pag ginalamig ka, siyempre yakapin mo na yung ano mo eh. Alangan na hindi ka pa magyakap, lamig na lamig ka na. Ha? Eh pag pataas, di ba? Pataas sa ganyan. Pag pababa, hinto kami. Para kami na pangapalan. Naman, hindi ko makita. Kasi kamo, wala kami kasalubong kanina. Dami naming bitbitin guys. Sa rambutan muna tayo. Ang tubig ay. Kunin mo na yung bigas oh. Ba na kita kaldiro ang kita. Nagutom yan. Pero si Kuya Allen. Let's go. Lansones wala. Wala pang bunga yung iba. Maganda pala guys kapag yung rambutan itanim mo sa ano mga pagitan ng saging. Kasi ganito yung ano nila dito. May buko pa yan sila doon eh. Ay, walang mag-akyat, wala ang kadugyo. Para makadami ko yan daw. Ay, nga pala. Ay mamaya maglipat na tayo sa kansuna eh. Hindi natin kasama ang mga kadugyot guys. Ay, daw may bungay lang sunis na yun. Oh. Kaya lang konti lang. City na yun. Hiking pala tayo eh. Exercise. Laka pala yun oh. Oh, Ate Paseng, saban eh. Ito pong pahingi. Dito na lang yan, oh. Ari. Sarap.
Yan, daming pula. Oh, pre-taste. Pre-taste? Ah, pre-taste. Oh, lahat ng magdaan may pa-pre-taste. Isa-isa lang ha. Umaya na yung marami. Pre-taste. Kayo mo akit eh. Oh, ito na lungo. Titas. Sayang. Papaos ka dyan mamaya. Mamaya tingnan mo lang hindi ko naguma. Hello. Wala ka dami. Ang dami. Pero parang mas marami. Bigay mo dun Mas marami dati, no? Marami ngayon. Palaon na mo lang yan oh. Wow, sarap magkuha. Ito. It's all you can. Oh, reels na reels. Pasalubong ko asawa ko ng rails. Bidyoan mo nang patayo si Ma'am Beth, Kuya Allen. Ay, Buwantaan niya. Bayad man tayo. lahat na lang rin, kadami-dami. Wala na bang konti? Guys, pag binenta ng ano to, eriyahan, 4-5 lang daw. Kasama sa 4-5 yung mga hilaw, pero syempre ipapainom pa nila yan. O diba, hindi na masama. Ang mura-mura. Tapos ibibenta natin yan, guys. Maglalako na naman ang Team DFL sa munisipyo. Walang lansones dyan, Kuya Kuya Mags? Walang bunga? Wala kang mangustin, Kuya Sima? Wala kang mangustin? Eh doon, sa papunta Maluga yun. Pwede doon dumaan kay Kihondon, doon kay Kamangyan, pangalan nun. Ay, Socorro kay Mercedes? Sukoro, doon ang pwede dumaan. Pwede dinis may ilog. Ano mo yun oh? Kasama yun, dalawa. Kasama pa to? Kater mo yung peng. Galing mo pa naman. Wala tayong kasamang mag-akit yung mga kadugyot sa ano dati. O, ba't di namin mga kadugyot? Naging dugyot na sila. Yan, yung kasama yun, oh, yan, dalawa na yan, yung malaki yan. Alam mo yung lansones? Pangit man yun, ano man. Elas ulit hindi natin dyan. Ay, hindi. Pero may bunga yung sulit dyan. Aray, Takot mo yun. sakop mo ito. Takot mo yan. Ay, no, tibar. Takot niya. Ano yan? Ang bako daw. Kaya pala nagapanungkit na si Kuya Manda eh. Kaya sinungkit ko. Ayan o, isang kumpol. Da. Abo, malamog yan. Oh, katipid man magbunga. Talagang nauna pa siya sa akin eh. Kanina pa ako dito. Do kabog eh. Abo. Aroy. Aroy. Te, di mo mayan o. Ba't yan lang man ang kwan? Ang bunga niya. Aroy. Sa inyo na eh. Ayun pa. Yan ang first class na lasunes, so yun oh. Wow, guys. Marami. Million fans ta. Ito yung native to, Kuya, o duko? Duko ba yan? Saan? Native. Yan yung duko, yun oh. Duko. Yan, yung lasunes yan, ang duko. Ah, ito pala ang duko. Nalansonis. Alang daming bunga, guys. Hala, katuwa. Hala, kadami. Yun pa, oh. Yun, oh. Wow. Guys, grabe ang dami. Wow. Ayun, oh, didilaw na sa taas. Abot mo, Teng? Hindi nga. Dilaw pa, pero yun, oh, madilaw na yun sa taas. Ano? Okay, guys. Dahil di pa tayo nakapag-breakfast, magluto na tayo ng ano, pang-agahan natin. Nabalik pa ba ito? Wala nang asin to. Dito rin kami tumambay nung nakaraang ano, taon. Sabi ni Kuya Simo, dapat sinama niyo yung mga kadugyot kay magagaling mag-akyat yung mga yon. Nagwatak-watak na sila.
Mga matinag. Ganda ng pisto ni Balong, oh. Dito natin siya itambak yung kalong. Ano lang, wanto sawa sa rambutan? Wanto sawa na? Kasawa din pala. Ayun ba naman, nasa ulunan niya lang yung mga pitasin niya. Meron dito tayo. Nagpipiknik lang habang nag-harvest ng rambutan. Ah, may gapas pala yan. Meron, oh. Para pag hinila mo. Santiligaya guys, nag-akyat na, oh. Sige, ante. Marong kita na si Bado ka. Okay lang, nakakain ka naman ng rambutan, eh. Parang nagkita. Putulin ko itong putulin mo kaya. Hilahin mo yung ito. Para Isama mo na yung mga tangkay-tangkay niya. parang maganda ito. Wala na kayong apagbilin, di sa malabas. Hindi man paakyat yan. Pababa. Paala agad yung palala mo na yun. Iso paglaingan may dato yung agulay. Kapit sama ito sa papos ko. Nang mula ka lang nga. Kapaot ka sa gulay. Sa pataw. Hindi mo makagunta. Hindi sama mo. Ngayon, di mo alam kung anong kunin mo, eh, no? Buti may idala akong ekstrang damit mo. Lagi din ka. Mura ka lang kalimutan mo. Mura. Hindi ko alam paano mag-umpisa. Ito na lang eh. Dami na eh. Alam paano mag-umpisa magpita. Madingatan ako pag-iskuha na. Tao. Kababa-baba, kahit mahulog ka niya, ante. Diretso ka man sa rambutan. Yun lang. Oh, nagpa-order na kayo? Hey, picture mo to. Ate, post mo na. Pag yung madami isang pulpo. Mahirap man ang signal. Magkain ka? Ay, yun pa, mga garo-garo yun. Baka makawit mo pati ligo dyan. Mga tuko yun. Lalo si Banggilat. Ngunit Banggilat. Busy kasi si, ano eh, Banggilat. Banggilat. Si Awan Primo na. Isang 200. Oh, si Tig 200. Tiligaya. Kadami guys. Baka hindi namin mapitas lata. Hanggang hapon ka dyan, ante, sa isang puno lang. Dapat pala, tagi isang puno kayo eh, para mabilis. Ito ay pinili namin pa yung mababa. Mag-iisa kayong ano. Kahit malaglag kami dito guys, di siguro kami mapilayan. Kasi mababa lang. Kasaluin lang din kami ng rambutan. Malagdan sa amati ka. Hindi daw ito madaling maputan. Nag-akit ako dito, oh. Kahit magaan ako, matakot ako. Mo dyan, isang kilo ka lang. Kahit magaan nga ako, natakot niya ako. Hindi ko talaga alam yung gawin ko. Hindi mo alam kung saan ka magkuha. Ha, nagdungrit ko niya. Na-stress ako. Nilaglang Hoy, wag mo akong likutin, na ako naghahawak. dito sa puno niya dito, sayang. Yan naman tita, nilalaglag mo tita. Aray! Huwag ka rarag-ragban. For the first time, di nanginig kong tulog ko Mababaw kasi. Pero abutin mo na dyan, Magagas na Pino. kayo. Nakakayangan, anti pa sa inay. Pusunang ka sa una yun. Antay, ihulog na. Nasira yung tali. Antay, ihulog mo nga lahat, oh. Diyan, oh. Abutin nyo na yun dyan, oh. Pan kasi sira na yung kwadante, hawag mo ihulog yung bag. Sira na eh. Oh. Siyempre guys, kasama natin ang Kusinerong Mangyan Adventures. Dito naman tayo sa kanila. Wala ka po naman dito. Ano?
Hindi na alam kung saan yung nahulog. Ito, ang kadaming hilaw. Ngayon, hindi mo alam kung anong kunin mo. Sa Monteklaro, yung isang puno isang kunting pula pa Hindi mo lang alam saan mo umpisan magpita. pitasin mo na. Ando sa may basket. Ano ba yun? Daming antik guys. Baka hindi mo ilabas yung nasa bag mo mamaya kasama sa kanya. Ay, sa bagay, ariyahan man pala. Dali ko nun sa akin. Isilipit na rin ako. Pulot ka na lang nga. Basta ang gawin ko lang magtikim ng magtikim. Hindi yan, sirbol yan. Diba Jay, nakakano si Jay? Nakaka? Kabag. Ka? Oo, di ba? Walang kabag-kabag. Daming langgam dito. Oh, kasi naman yung ginasungkit mo. Langgam na. Langgam naman yung ginasungkit. Bahay ng antik yan, oh! Ay, ba't ka kadaming langgam dito? Pati langgam kunin din. Kasama sa pakyawan man eh. Mm. Dami nagkakagak dito. Dito! Jane. Ayun pa. Kaya. Salo. Yun. Dito. Ano yung dito, Mar? Aray ko. Wala, hindi tayo makarami dito. Hindi tayo makauwi Aray ko. May mag-camping ka din dito Oh. Paano ko abitin yan? Bisa mo't ginalanggam na ako. Ay, naku. Muta eh. Muta eh. Native to. Ayun po, may dalawa pa sa Masarap na kwa. Durko. duko. Durok. Duko. Nagalit na yun sa sabi ni Dan. Ayun pati. Hala na eh. Ayun, may dalawa pa sayang. Saglit lang ka din Wala yung patsin. Ayun pa do, insita doon. Nakita mo yun? Ayun pa, oh, dalawang kumpulo. Saan? Ayun. Yan? Ay, marupok na yan. Baka mahulog ka. Kasama na to kuya si mo sa area? Sama mo na daw. Area nga? Ayos eh. Hindi mo kaya. Oo. Baka marupok yan. Hanggang saan Wala bang po area ibang- nito at ikutin natin. Loko ka, supot na lo. Ayun pa oh, ayun na, ayun pa oh. Saan? Ayun. Ayun! Ayun kuya. Ayun na lang ng idol. Dahil pa yung mamaya. Pa doon? Meron pa? Ayun oh. Sige, kunin nyo. Amin pa yan. Hindi pa Pag yan. nila tabusan. We. Ah, kaganda sana yung duko doon. Oh, kakapal. Yan. Itaas yun oh. Wala kang dalang, magdala ka ng lalagyan. Para ano? Ay! Ay! Sayang! Nagwatak-watak. Ay, dami langgam. Cellphone pa! Hindi na kami makaagahan guys at busog na. Ay, nakaganda ang saklutan. Tingnan mo si Balong oh. May cellphone pa. Kanina yan? Kay Kuya. Kay? Kuya Alin. Dito kami. Dapat Kuya Alin ging... Ay, sayang yun. Yung kabuta, yun oh. Oh, huwag kang magbagsak ng kwan yan. Nakalalaki. May na-injured guys.
Nahulugan ng kutsilyo. Hindi nga namin Kuya Makan, ano kami, para kaming na Nagkatalang tanah kasi. Oo. Palipat-lipat kasi. Hindi mo lang tapos dito. Patay gutom kasi kami. Walang pukos. Nanuo pa ang isa. Kain muna tayo guys. Nagpitak mo boy. Alam nyo mag-harvest tayo, hindi kayo nagdala ng extra yung dabet? Buta nyo eh. May dala ako kanina. Malaki. Wala kayo ba yan? Maasin. Kaya ka, kwan. Dami eh. Nalandawan ako. Doon, nakakita na ng taas. Hindi, may ultima. May sumama. Gamot yung ano. Ultima. Sarap nito guys, ang laki. Sarap magkain. Sayang guys, kasama sana namin si Kabsat. Kaya lang hindi siya natuloy. Yes, kain tayo guys, breakfast. Ayun ko sana kayo kasama sa doon sa mga maraming mangustin. Ay, oo. Matawid sana ng ilog. Tasas nung liguan ninyo. Doon sa Pagayon. Wala, marami. Tinulada ang mangustin doon. Sarap yun. Si Papa mo kayo. Sarap yun. Magkain na muna guys. Doon na. Para hindi kayo sikmurain, puro kayo rambutan lang sa nes, magtakki kayo dyan. Ito yung makasugat na damo oh. Nagadikit. Yan siguro yung naano ko. Katalin. Tumarin sa akin. Oh? Takot nyo na yan kasi doon na namin no, tanga. Ang ganda yan ah, kapal. Taas mga. Oh, ang dami naming na harvest, puro red. Tikman natin guys. Ganda nito, oak lang pula. Ay, ito kaya ko yun doon no. Tamis. Yan si Kuya Dan sa kasi Papa nag-akyat. Balik mo naman eh. Tara na muna, mag-refill muna tayo doon. Refill mo na rin eh. Masaya ka pa? Wala. Sige, dampot. Diyan na ba yung ano? Ano yung nalat ang mga lalagyanan? Para isang balikan. Aray, ang daming antek. Wala pa naman lokasi. Sige, tulim to jaya. Ganito. Oh, re. Oh. The rambutan ladies. Talagang maghapon tayo. Ito ay hindi mo mabali oh. Tingka kami. Nalilito na ako, yung mga pinagbalatan mo. Oh, yung ano mo. Ito guys, oh, duko to guys, duko na lansones ng barangay. Duko. Yan. Duko o doko? Duko? Doko? Doko lansones. Doko. Pero wala ka magsili dito?
Wala ka machili dito, wala ka makita ka machili dito. Yung talaga hindi niya na kita hindi makita o itong tumumpok talaga. Itaga. Sanga na ginatapakan mo. Malungag nga nakatulog. Wala, kalipis nito. Ikalit-lit yung sanga na ginatapakan niya eh. Kamada. Magpulot tayo guys ng mga na-harvest ni Kuya Dan. Kasi sayang sa dito. Malun ko siguro makadani na na. Sana yung oil. Baglay padawat mo dagi-dagi karubang. Ano yung basket mo ano? Opo. Lagayan! So ayan guys, ito na lahat ang ating harvest. Hindi pa tapos lahat. Mga ano pa lang to. 3 puno. Wow guys, ang dami. Oh. Yan. Ang ganda pala eh pag ganyan eh no. Yung hindi na ano. Natanggal sa sanga. Daming nakuha natin daw na guys. Sige, ubusin mo lahat yan. Mga lalaki na sila eh. Nagimas. Saan ka mauma? Ang kapal ng ano niya guys, ng laman. Tapos yung buto niya medyo maliit lang. Sana yung ibang panumpit ay? Doon sana oh. Nakakaano lang, sobrang init. Kaya parang nakakapagod lalo. Nakasawa din pala. Magsitak kung marami. Sawa ka nantay? Ayaw mo na sa sunod. Pa eh. Maghihinga ako at mabawasan yung bigat ng tiyan ko. Bigat na daw siya. Ihi lang, itain mo para mabawasan talaga. Kailangan. Hindi mo na ako nakatae. Ihi lang. Luto naman tayo ng ating lunch guys. Maghalo ng kusino at yung ganisa. Hindi, may pisok din yung rambutan dyan sa palayaw. Ay, nako, isa ko na yan at simulan na ang pagbuhat. Grabe guys, ang dami naming buhatin. Mapalaban tayo magbuhat ng rambutan. Pataas pa naman yung ano. Pawis mo Kuya Dan hanggang short. Pasal pati break niyan. Pwede nang pispisan yung damit mo eh. Karami ang 1 kilo. Dapat may ano, may nakasubo na sigarilyo bago magalit ka. Isa na lang ho. Ang sigarilyo ko. Pang mamaya. Pang alauna. Agda magatang ito siguro. Kahit ako isa na lang. Ano to, Jay? Dalhin mo? Wala na basa ko, sayang kasi ito eh. Ba? Ay, dalhin na lang namin yan. Problema na yan. Hindi niya pa naman natadala yung net niya, yung pinangbihan niya ng sibuyas. Yung ano eh? Dala niya yun. Yung luna, may luna dun ah. Ay, hindi pwede yung luna. Kulog yun sa inyo. Uy, bawal yan. Pag sako nilagyan mo, hindi pwede. Sako man lagyan mo, hindi pwede yan. Maliit ang sako, dapat malaki. Dapat ito, may dala pala tayong panadjok. Manay. Tanggalan nyo ng ano, tangkay sa pang-space niya.
Kano ko isang bando lang lansones? Pwede rin ibenta natin yun. kilos din yan. 3.5 yata. Kay? 3.5. Kano? 3.5. Isang bandel? Di ah, magkano lang ang lasunis? 120, binigay sa amin na 100, di yung 10, di 1,000. Oh. Paano maging 400? Ay, ilan? Yung binili namin, tig 120, binigay, tinawaran namin 100. Sabi ko, 3 kilo lang bininti. Sabi nga ni Mabet, yan daw. Ano? Damihan mo daw. Ang rambutan. Pati daw lansunes. Ang Tiligaya, last minute to sa Tiligaya. Talagang di niya iwanan yung mga pula-pula. Hindi na nga tayo makagwanta magdala. Ay, bayabas mo. Ano na bayabas yan? Uy, bayabas mo. Paalis na kami guys kasi ano na, pa-ulan na. Unang ulan. Saka nabuhat naman na lahat. Daan na tayo dun sa may lansones. Pero siguro mga ilang bundle lang yung bibilhin natin na lansones. Bali ang bayad pala namin sa eriyahan guys ay 4-5. Eriyahan ang labanan. Hindi siya per kilo. Hindi siya per bundle. Eriyahan. Harvest all you can. So ayan guys, kita-kits tayo sa part 2. Grabe nakakapagod.